Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, nandito ako sa kabundukan. Nagtatago. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out kay Mami Mercy Calonod. Alright, mega love shout out sa lahat at sa lahat ng mga OFW. Ayan, mega love shout out. Kumusta po kayo? Kumusta ang buhay? Ayan. Ayan, kay Nani Sanchez Vlog, mega love shout out. At kay Biyaheng Brankel Sam. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. At kay kay Ji Chang Wok. Ayan, mega love shout out. Kay Kagawad Antonihan, mega love shout out po sa inyong lahat. Alright. Kwentuhan tayo ngayon kasi mayroon akong isang yung nagpapakilala sa social media na tatakbo daw ng mayor dito sa amin. Ay nako, ang aga-aga pa nang bubudol na. No? Kung nanonood ka ngayon, shout out sa iyo. Sabi ko naman sa iyo, di ba? Kumukuha ka lang pala ng sa social media para makakuha ng pampinance. Di ba? Kung talagang tapat ang paglilingkod mo, batikos ka ng batikos sa nakaupo. Di mo na lang antayin matapos. Di ba? Ang termino. Buti kung tumutulong ka. Di ka naman tumutulong. Pabigat ka pa. Kaya kung kayo may mga bala kayong tumakbo sa politiko, gusto nyo maglingkod sa bayan, huwag kayong tira ng tira sa nakaupo. Kasi ang namumulitika ka. Di ba? Kami mga hindi walang balak na tumakbong politiko, ay pwede kami. Kasi wala naman kaming posisyon diyan, di ba? Hindi dapat lang kaming bumatikos kung talagang mali ang ginagawa. Hindi naman mali ang ginagawa di ba? Titirahin yung lubak-lubak. Hindi nyo ba alam na national road yan? Di ba? Pag alam yung lubak-lubak, tingnan nyo muna, ano ba yan, national road? Pag national road, ay wag yung mayor ang anuhin nyo, yung DPWH. Buti kung may pundo pa dahil inubos na nga. Flood na nga lang yung budget kinontrol na. Di ba? Yun ang tirahin nyo, hindi yung nakaupo na mayor, nananahimik yung mayor, nagtatrabaho ng maayos tinitira mo yung mga sa dog pound. Alam yung napakaraming matitigas ang ulo dyan sa atin. Dapat lang na ipatupad ng tama. Di ba? Dapat yung may mga alagang hayop, maging responsable kayo. Kasi palabas-labas naman tong amo ko na ito. Hindi ako makapagdaldal. Di ba? Yung mga pet lover dyan, yung mga dog lover dyan, di naman lahat mga dapat responsable naman kayo sa pag-aalaga sa yung mga mahal na alaga, di ba? Huwag niyong pabayaan na kasi nga may disiplina nga tayo, di ba? Patunayan niyo na may disiplina. Kaya mayroon nga tayong disiplina bilid. Tapos ngayon pag nahuli, galit kayo. Nagpapatupad lang yung tao
Huwag niyong kagalitan. Ginagawa lang yung trabaho nila. Ang problema naman, itong isang ano naman na ito, dahil nga may ano siya, may balak siyang tumakbo ng lumaban sa politika, aba, nakakita ng pagkakataon para makakuha ng simpatya. Yun pala, hindi simpatya ang kanyang kinukuha. Pati pala pambubudol din. Akalain mo nakakuha lang ng magdodonate sa kanya para tumakbo ng pagka-mayor. Ipapakita daw yung kanyang papakita daw lagi yung kanyang salin. Di ba? Di ba? Yung mga ganyan. Pasensya na kayo, walang internet. Mahina kasi ang dito sa bundok. Nandito ako sa bundok ng Tralala. O ayan, sa barracks. Ayan, may mangga pa doon. Huwag niyong sayangin yung effort nyo dyan para lang makakuha ng simpatya sa tao. Huwag kayong post ng post. Kung yun talaga yung purpose mo para makahikayat ng mga pinanser, nako, huwag ganyan. Diba sinasabi ko nga sa'yo, sigurado naman may kakayanan. Gusto mo nga lumaban sa pagka-mayor, ibig sabihin may kakayanan ka. Ngayon, pantanggi yun. Siyempre, sasabihin sa iyo ng mga nag-donate, gusto ko lang ng pagbabago. Yung pala gusto lang makapasok sa kaya mo bang tanggihan yon? Kasi nga, bawat mag-donate yan, may agenda. May agenda yan. Sasabihin ba sa iyo yan? Magdo-donate ako kasi gusto ko, bigyan mo ako ng maraming mananakaw dyan sa loob ng pamahalaan. Siyempre, hindi magsasabi yan sa iyo. Kasi wala pa. Pag nakaupo ka na, di sigurado na. Ikaw naman, masyado kang defensive, hindi mo alam yung daming nalalaglag na mangga, baka matalsikan ako. Napakahirap ng ganon. Wag tayong di na nga makausad-usad ng taong bayan nang dahil sa pinagagawa ng ating nasyonal. Dadagdag ka pa dito sa lokal na nanahimik na nagtatrabaho. Kung talagang may ka, kung talagang magandang hangarin mo, bakit di ka makapagtulungan? Baka sakaling pakinggan yung mo. Hindi yung tira ng tira dyan. Diba, makipagtulungan ka na lang kaya? Ngayon, kung gusto mong lumaban, di gumawa ka ng programa. Hindi yung sige mong pambatikos. Diba? Kilala mo na kung sino ka. 3 beses na tayo nagkaharap, sinabihan na kita eh. Di ba? Sabi ko naman sa iyo, huwag ganyan kasi nga ang ang pamahalaang lokal ay nagtatrabaho lang yan. Pinag-iinitan mo yung kalsada diyan sa mas nasyonal. Kung nag-aral ka, di ba? Puntan mo ng DPW. Ngayon, pag na-approvean dahil sa'yo, di pangalan mo, pagawa pa kita ng tarpaulin. Diba? Kaya wag yung puro ka na lang
puro ka na lang batikos. Pwede naman batikosin, katulad nung nasyonal. Yan, batikosin mo nung nasyonal para hulihin ka rin ni Matibag. Diba? Palibasa, napakabait ng mayor. Ginaganyan nyo. Kasi nga, may mga sarili din kayong agenda. Gusto nyong lumaban sa pagka-mayor, lumaban kayo. Diba? Nagde-declare kayong lalaban sa pagka-mayor, tapos nangunguleksyon kayo ng pondo sa social media, o di wow sa inyo. Di budol-budol na kayo. Diba? Maraming kung talagang ito lang ilang beses ko na sinabi sa iyo, kung talagang balak mong tumakbo ng pagka-mayor, huwag yung puro batikos. Gumawa ka ng sarili mong programa. Pakita mo na di ka pa nakaupo, nagtatrabaho ka na. Diba? Gumagawa ka na. Hindi, gumagawa ka nga, puro kalukuhan naman pinagagawa mo. Kung ano-anong panawagan pinagagawa mo, gumagawa ka ng gulo. Dinidivide mo yung mga tao, layo pa ng 2028, namumulitika ka na. May barangay election pa tayo. Sinabihan na nga kita, kung gusto mo talagang tumakbo ng pagka-mayor, pumunta ka doon sa barangay, suportahan mo yung gusto mong panalunin na kapitan. Di pagdating ng 2028, mayroon ka ng mga kapitan. Anak ng baka, hindi inuuna mo yung pagpasosyal diyan sa social media Diba? Huwag puro yaw-yaw. Gumawa ka ng sarili mong identity. Hindi yung gumagawa ka ng identity sa paninira ng iba. Hindi maganda yun. Dapat pag ganyan, walang siraan, di ba? Gawa ka ng sarili mong performance. Pagandahan kayo ng performance. Pag nagustuhan ka ng tao, di ikaw ang panalo. Ganun lang kasimple. Baka nga sa barangay mo wala ka pang naitulong. Paano ka mananalo? Puro lang sa social media, yung mga followers mo hindi man kung saan mang lugar yan. Kaya ka bang ipanalo niyan? Di ka kayang ipanalo niyan. Kaya huwag ka dyan sa social media. Ang ano mo lang siguro sa social media, mambudol. Kaya mo dyan ginagawa yan. Para kunwari may initiative ka, nagmamalasakit ka. Wag kami diba? Hindi ganon.